Lechon manok naman ang naisipan nating iluto ngayon. Hindi na tayo bibili, tayo na lang ang gagawa. Assalamualaikum, magandang araw. Dahil nga ho mag-iihaw tayo ng manok ngayong araw, abay manghuhuli muna tayo. Sa mga alagang manok ni Ume. And fast forward, andito na tayo sa kubo, tapos na rin katayin ng manok. Kaya namang prepared muna tayo ng mga sangkap gagamitin sa ating pag-iihaw. Hindi na natin kailangan bumili sa bayan ng lechon manok, abay tayo na lang ang gagawa. Bukod pa sa malayo na mga ilang oras bago makarating doon, abay may pagkamahal-mahal. Dito sa atin ay libre lang basta ba may alagang manok. Hindi sana nating planong maglechon ng manok, kaso nga lang may isang pasaway sa mga alaga ni Ume, ayun napagtripan natin. Kapag kasi may isang bintanang bukas sa bahay, abay nakakapasok. Kahit na laging binabato ng walis ay hindi pa rin natatauhan. Kaya namang naubusan ng pasensya ang person. At dahil nga matigas ang ulo ng isang ito, abay napaka-perfect sa tanghalian. Daig pa ang manginasal kung laging may ganito sa bukid. Sana'y ganito lagi ang ulam natin. Ay wag yun, lagot tayo kay Modra kapag naubos ang kanyang mga alaga. Ang ginamit pala natin pampahid sa ating manok ay nagdiktik tayo ng palapang sakurab, sili, luya at bawang. Pagkatapos ay nilagay natin sa mangkok at binuhusan natin ng mantika at tuyo. Naglagay na rin tayo ng pampalasa, pagkatapos ay nihalo. Saka natin ipahid ng paunti-unti sa ating manok kapag natutuyo. Makalipas nga ang ilang oras, luto na ang ating lechong manok. Unahin muna nating ahonin ang kanyang mga lamang loob pati na rin ang huling pahid na natin to. And finally, luto na ang ating lechong manok. Hanguin at ilagay sa plato. Abay talagang tamang-tama ang pagkaluto. Only rice na naman tayo for today. At sa susunod na ihaw natin ay try naman natin yung kambing ni Ume. Ay wag yun, talagang mananagot tayo kay Modra.